Isang magandang umaga po mga kabalen. Okay ba yung audio natin? Sound check. Yan, okay. Malinaw na malinaw. Muli, good morning ho mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ho ako ninyo dito sa isang oras o 45 minutes pala. Minsan napapasobra pag nag-e-enjoy kami ni Renz, di ba? Opo, pero 45 minutes na balitaan po tungkol sa makatotohanang impormasyon, mga mapagkakatiwalaang impormasyon at balitang may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa inyo mga kabalen. Araw ho ngayon ng Martes, March 18, 2025. Kumusta mga kababayan? Time check tayo, 10:16 ng umaga. Binabati ko nga pala yung mga nanonood sa iba't ibang social media platforms ng CLTV 36. Lalong-lalo na syempre dito sa ating Facebook at sa CLTV 36 News and yung ating CLTV 36 Official. At saka shoutout din sa mga nanonood ho dito sa ating YouTube channel at CLTV 36. Sa YouTube ho yan, mga kabalen, na live ho tayong napapanood dyan. Kaya kahit saan ka man sa mundo, anytime, anywhere, pwede mong mapanood ang mga programa ng CLTV 36. At syempre ho, mga kabalen, syempre dito naman sa lalawigang Kapampangan at sa Central Luzon o sa buong Pilipinas muna, nationwide via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa Pampanga, sa ating Free TV Channel 36. Kung di ka pa nakakapag-scan, payo ni Kuyang Justin, sana sa susunod si Kuyang Renz na ang magpaalala sa kanila. Invite natin siya. Syempre, engineer ho yan. Mas naiintindihan niya. Kayo na ho, para makapag-scan kayo at mahanap, ika nga, itong CLTV sa inyong mga telebisyon. Pero pipindutin mo lang naman yung scan Pipindutin mo lang tapos auto-scan. Tapos makikita mo dyan. May makikita kang, auto-scan. Unang kusang lalabas yung CLTV 36. At as long as nasa magandang mataas na area, yan hong inyong mga antena. Yan. Sige ho, mamaya ihahatid ko sa inyo yung mga balita kaugnay nitong binabantayan nating sunog na nangyari ho sa Mount Arayat at yung carnapping incident sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. At ito hong isang good news naman, Itong pagkakatalaga ho ni Mabalacat City College President Dr. Michelle Aguilar Ong bilang special advisor po ng local colleges and universities sa Commission on Higher Education. Ayan, napakahusay talaga ni Ma'am Mitch. Kabalen, sa oras na ito, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang portion ng North Luzon Expressway. Narito po ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dito ho tayo sa may area ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga patungong norte, wala hong pila dyan mga kabalen. At yung mga approaching naman ng Metro Manila, as you can see, hindi naman ho ganun nakabarado yung lane dyan sa area na yan ng Balintawak Toll Plaza. Pagdating naman dito sa Valenzuela Interchange, sa patungong norte, yan ho yung mga nakatalikod sa ating screen, yung mga sasakyang patungong norte, fast moving, same scenario rin naman sa mga approaching ng Metro Manila sa mga oras na ito. If you are going to Quezon City and you are considering to take Mindanao Avenue, usually ho yung mga Pasay 5, o kaya may papantang Ortigas, pwedeng dyan dadaan pero maraming truck. Diyan sa may Mindanao Toll Plaza, ang sitwasyon ho dyan, nakikita ninyo, may konting pila ng mga sasakyan dyan ho sa may approach, sa may Toll Plaza na. Pero hindi naman ganun na kastack up, ika nga, ito hong mga nakapilang sasakyan dyan sa area na yan. Puntahan ho natin itong area ng may Kawayan southbound entry. Ito magkabilang linya, nakikita naman ho natin fast moving itong mga sasakyan sa Tambubong
Hindi ho gumagalaw, nag-stuck yung camera. Ayan, akala ko heavy traffic, hindi, nag-stop lang sila. Parang ano nga ito, yung Japanese, Netflix series. Yan yung nag-stop sila sa Tokyo sa may Shibuya crossing. O yun, basta yun, nakalimutan ko yung title. Pero parang ganyan. Hindi po nag-stock lang yung camera pero maluwag ho yung sitwasyon dyan sa San Fernando. Expect ho ninyo yung kaunting pila. Ano, ito, San Fernando Interchange, doon sa opposite side. If I am not mistaken, nakapaling ito no? Oo, approaching ho ng norte, may bahagyang pila dyan. Mamaya silipin natin yung iba pang detalye. Ito, puntahan natin sa page ng ng anong title nito? NLEX Corporation para ma-confirm natin yung latest situation diyan ho sa area ng San Fernando Lights 1 hour ago yung kanilang latest pero nakikita natin sa oras na ito dito sa may San Fernando portion may pila ng sasakyan. We just have to confirm pero I suppose ito ho yung patungong norte. Ayan, sa mga nanonood ho sa atin baka pwedeng paki-update din kami kung kayo ho ay nandyan at sa anong area, anong tawag dito, anong lane, anong bound, anong lane yung may traffic ho ng sa area ho ng San Fernando NLEX portion. Maraming salamat ho. Yan ho, Kabalen, ating nakita yung sitwasyon sa North Luzon Expressway. Sa oras na ito, silipin naman natin yung latest mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga, aka si Posco. O, di ba? Ang memorize ko, di ba? Wala ho kopya. Memorize ko. Oo, memorize ko. O, di ba? O, sige ho, silipin natin ang sitwasyon ng trapiko dito ho sa may Siyudad ng San Fernando as of 10 a.m. Ito ho'y latest update ng si Posco. Light traffic ho yung karamihan ng mga lugar maliban na lamang dito ho sa may poblasyon. Sa may V. Chumico, Vega Street. Light to moderate traffic din sa may VL Macabali Hospital area at dyan sa may JBL. Ganyan din ho ang sitwasyon hanggang Makabakle, Dolores. Magdaradiretso yan po Makabakle. Harapin. Daradiretso yan pero Makabakle. Magdaradiretso po yung traffic hanggang Makabakle, Kabalen. And dito naman sa ibang area, light traffic ho. Batay na rin ho sa monitoring ng si Posco dyan sa may San Agustin, Saintsco, Sakop, at dyan sa may Sindalan hanggang Telebastagan Junction, light traffic as of 10 a.m. Ayon ho yan sa Posco, mga Kabalen. Shoutout muna kay Cheska Perez na nanonood ng ating programa. Maraming salamat, Cheska, sa pagtutok sa CLTV 36 news stream. Ito ho mga Kabalen, gaya ni Cheska, I'm sure marami hong naghihintay sa inyo kung ano nga ba yung magiging sitwasyon ng ating panahon sa mga susunod na araw. Ito ho, bigay ko sa inyo itong latest weather forecast o yung forecast for today ng ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Si Shinel Dominguez ng Pag-asa. Narito po mga Kabalen. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update para sa araw ng Martes, March 18, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa sa ngayon. Isa na dito ang northeast monsoon or hanging amihan na umiiral po dito sa May Luzon. Inaasahan din natin meron tayong easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Visayas at Mindanao.
Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, dulot po ng Northeast Monsoon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawiri na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Aurora, pati na rin dito sa may Quezon. Para naman dito sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, ay asahan naman po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga isolated light rain. Kahit naman po meron tayong Northeast Monsoon na umiiral po dito sa Luzon, ay inaasahan po natin makakaranas pa rin naman po tayo na mainit at malinsangan na tanghali hanggang hapon. Para naman dito po sa mga kababayan natin sa Bicol Region ay inaasahan po natin possible po this week makaranas din po sila ng mga pag-ulan at possible din umabot hanggang weekend. Agwat ng temperatura for Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius, Lawag 23 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 22 to 30 degrees Celsius, Baguio 15 to 24 degrees Celsius. For Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius at Tagaytay 21 to 30 degrees Celsius. Dulot naman ng easterlies, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, ay inaasahan naman po natin makakaranas naman po tayo na maaliwalas na panahon pero magiging mainit at malinsangan po ang ating tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa 25-33 degrees Celsius, for Iloilo at Tacloban 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu, Cagayan de Oro 25 to 32 degrees Celsius, Zamboanga at Davao 24 to 33 degrees Celsius. Para naman po sa ating heat index kahapon, nakapagtala po tayo dito sa Metro Manila ng 34 to 35 degrees Celsius. At ang pinakamataas po natin na itala kahapon ay 45 degrees Celsius dito po sa Dagupan City, Pangasinan. 42 degrees Celsius naman para dito sa Giwan, Eastern Samar. Para naman sa forecast nating heat index ngayong araw, March 18, 2025, inaasahan natin sa Metro Manila 36 to 37 degrees Celsius. At inaasahan din natin na pinakamataas na ating maitatala ay 42 degrees Celsius dito sa may Dagupan City, Pangasinan. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Ilocos Norte at Ilocos Sur. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin na delikado pumalaot dito po sa nasabi nating coastal water. Ang sunrise mamaya ay 6:02 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ngayon po nga araw ng Martes, March 18, 2025. Kabalan, bago tayo magpatuloy, bigyang daan lang natin yung ilang mga komento. Ayan. Nanonood ho sa ating programa ang aking kaibigan, Koyang Joel Stephen Manalo, ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Shout out ho sa mga taga Minalin, Pampanga, lalong-lalo na dyan sa may Doma Luis. Karengke, katamong Kabalen, Kong Joel, kumusta ka? Kumusta? Ako mayat na ako man. Eto, sabi ni Kong Joel, musta Justin? Opo, masugid nating tagapanood si Kong Joel at kaibigan ko ho iyan. O anak ko pa kanita kaya ba ko ni Kong Joel, mamangan king Galgaretang Bibi. Ampong itang makaparim lang deboti. Kuha kalingwan takoy. Amimiss ko natin Yan ho mga kabalen. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programa. At syempre tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Silipin ho natin ngayon itong mga latest update
dito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Pero bago yan, konting public service announcement muna ho tayo mga kabalen, upang sa gayon maging updated ho tayo lalong-lalo na dito ho sa tanong ng marami sa ating kababayan. Nasaan ba? Hinahanap ko lang. Chill. Opo. Ito. Hanapin ko na. Ayan. Forex muna tayo. Eto ho mga kabalen. Narito na po ang pinakahuling detalye kaugnay ng palitan ng dolyar kontra piso. Nagsara ho nitong March 17 sa 57 pesos 0.3 centavos. Ito pong $1 mga kabalen. Para naman dyan sa Japanese yen, ayan, i-zoom natin. Okay, para mas malaki. Ito ho mga kabalen. Sa Japanese yen, 38 centavos. Sa UK pound, 74 pesos. And the Hong Kong dollars, 7 pesos 36 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 26 centavos. Yun pong dirham, 15 pesos 58 centavos. Ito hong euro, 62 pesos 30 centavos. Korean won, 03 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 91 centavos. Yan ho mga kabalen, ang latest foreign exchange. Mamaya i-update ho ng CLTV 36 pagsasara ng merkado mamayang gabi yan para ho, dito sa March 18 data natin mga kabalen. For the meantime, tuloy-tuloy din tayo sa ating public service announcement. Eto ho. Mawawalan ho ng tubig mamaya sa Concepcion, Lubao, Pampanga, 1 p.m. to 4:30 p.m. dahil ho sa flushing activity ng Prime Water. Wala rin hong tubig mamayang alas 9 ng gabi, 9 p.m. hanggang bukas alas 5 ng madaling araw dyan ho sa eastern portion ng San Francisco sa Mabalacat City. Dahil pa rin yan sa gagawin hong flushing activity ng Prime Water. Apektado rin ho ng water supply interruption ito hong De La Cruz Lim Subdivision sa Mabalacat, 9 p.m. to 5 a.m. Yan ho mga kabalen, ang latest public service announcement hatid sa atin ng Prime Water at syempre CLTV 36 News. Ito ho sa latest update. Pero bago yan, okay, magpapatalastas muna ho tayo. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream para ho sa mga detalye ng mga iba pang balita. Huwag ho kayong aalis at mabilis na patalastas lamang sa telebisyon mga kabalen.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalen, opo, at sa oras na ito, bigyang daan muna natin na shout out dito ho sa mga nag-comment sa ating programa, si Nimus Oluap. I think, Paulo siguro to, no? Paulo Sumin. Okay, sige, good morning po, sabi ni Nimus Oluap. At magandang umaga. Maraming salamat sa panonood sa CLTV 36 News Stream. At good morning din kay Peter Anthony Aquino. God bless. Sabi ni Peter, maraming salamat. Good morning, Peter. Maraming salamat sa panonood. At kumusta? Taga saan kayo? Para malaman natin kung saan umaabot itong mga followers and viewers ng CLTV 36 News Stream, pwedeng paki-comment dito sa ating comment section, kahit sa probinsya lang o di kaya naman bayan, ayan. Maraming salamat. Kabalen, balik lang ako dito sa power interruption, public service announcement sa darating hong Webes, ayan, March 20. Lakihan natin. Ito ho mga kabalen, mawawalan ho ng kuryente sa mga sineserbisyuhan ng Pelco 3. Diyan ho sa may apektado dyan yung Pao, Macabebe and Apalit substations. Okay? So kabilang ho sa mga etong area. Teka lang, balik ko. Wait lang. Okay, ito po. So magkakaroon ng power interruption dyan, Pelco 3. So yung mga substation ng Apalit, Macabebe at saka dyan sa Pao ay tatamaan at mawawalan ho ng kuryente. Mangyari lamang na i-coordinate nyo rin sa inyong komunidad sa Pelco 3, pero yan ho'y announcement ng NGCP ho kasi itong power interruption na ito. So 6 a.m. to 6 p.m. sa araw ho ng Webes yan, March 20. Mahalagang paghandaan, kabalen, dahil alam naman ho natin na sa init ho ng panahon ngayon, mahalagang handa rin tayo sa mga ganitong klaseng power interruption. Yan hong mga ganitong announcement ang hindi nyo mapapanood sa mga channel, malalaking channel sa Maynila, di ba? Oo, ito yung importante ng ginagawa natin sa local media, na kapag hahatid tayo ng lokal na impormasyon para sa mga kababayan natin. Kasi pag nanood ka naman ng sa mga malalaking network dyan sa Maynila, hindi naman na tungkol sa atin yung brownout na ibabalita, madalang lang ho di ba? So of course, yun ho yung kanilang disenyo, syempre. Oo, hindi naman natin minamasama yun. Syempre, yun ho ang disenyo nila. National nga, ika nga, di ba? May mga regional stories, pero ito hong CLTV at iba pang mga local channel, gaya ng RW at Sunstar Pampanga, at iba pa dito ho sa ating lalawigan. Ito ho, sa amin, ang pagbabalita, mula ho sa komunidad, para ho sa komunidad, sa lokal na komunidad. At yan ang kinagandahan naman ng meron tayong mga local media gaya ho ng CLTV 36, ng RW 95.1 at syempre ng Sunstar Pampanga. Sige po, puntahan natin itong isang balita, yung aking nabanggit kanina mga kabalen. I'm sure inaabangan ho ninyo ito. Pinarangalan ho ng local government nitong San Fernando, Pampanga. Ito hong dalawang pulis na naging instrumento upang pigilan ito hong carnapping incident. Opo, dyan sa may syudad ng San Fernando noong Biyernes, sa may Jasa, sa Barangay Dolores. Ito ho yung detalye mga kabalen, pinuri ho ng city government ng San Fernando itong dalawang police officer ng PNP matapos ang matagumpay nilang pagkaka-aresto sa dalawang suspect sa carnapping incident sa Barangay Dolores, portion ng Jose Bad Santos Avenue nito pong Biyernes, March 14. Pinarangalan ho ng CSFP-LGU sa pangunguna ho ni Mayor Vilma Caluwag, sina Police Staff Sergeants Arsenio Lucas Aquino Jr. at Edemhor Nicolas Podrido
para ho sa kanilang ginawang pag-aresto. Present ho sa naturang pagbibigay parangal sa dalawang pulis. Ito hong Konsihal G4 David, San Fernando Police Chief, Lieutenant Colonel Agustus Kalulot at maging si Posco Officer Louis Clemente. Ito hong dalawang pulis na to, sila ho yung naka-aresto. Diyan kay alias Reden at Ryan nang sapilitan nilang kuhanin yung isang Toyota Land Cruiser sa biktimang si Migs, 21 years old, na residente ho ng naturang syudad. Kasalukuyan hong nasa kustudiya ng pulis ang dalawang suspect na naharap ho sa kasong carnapping, grave threat, serious physical injuries at paglabag din sa Omnibus Election Code. Sa iba hong balita, ito mga kabalen, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahatid ng impormasyon. Ito ho, itinalaga bilang bagong advisor ng, para sa local universities and colleges sa ilalim ng Commission on Higher Education, si Mabalacat City College President Michelle Aguilar Ong. At opisyal na ho siyang nanumpa sa CHED Central Office nito pong Lunes, March 17. Pinangunahan po mismo ni Dr. Prospero de Vera, ang chairperson ng Commission on Higher Education. Ito hong oath-taking ni Doc Mitch, ni Ma'am Mitch. At kilala ho si Dr. Ong bilang isa sa mga nangungunang eksperto pagdating ho sa community college development na nakapag-training sa mga prestihiyosong universidad sa Estados Unidos. Sa kanya hong pamumuno, naging pinakaunang community college sa Pilipinas, ang MCC o ang Mabalacat City College, na tumanggap ng mga parangal mula sa World University Rankings Impact at Times Impact Higher Rankings noong 2024. Ilan ho sa mga pangunahing inisyatiba ni Dr. Ong ang pagpapalakas ng technological innovation, student support services, workforce development, internationalization at pagpapaunlad ng pang-akademikong karanasan. At ang pagkakatalaga ho kay Dr. Ong bilang bagong special advisor ng CHED ay inaasahang makapagdudulot ng mas malawak na pag-unlad sa local universities and colleges sa buong bansa. Ang malawak niyang karanasan ay magiging mahalaga upang maiangat ang kalidad ng edukasyon dito sa Pilipinas. Ayan, maraming salamat for making us proud, Ma'am Mitch. Kasi alam naman ho natin, hindi na iba si Ma'am Mitch. Lagi nating nai-interview dito sa CLTV 36. Isa ho sa mga madaling lapitang resource person, lalong-lalo na pagdating sa usapin ho ng edukasyon. Yan ho talaga ang advokasya ni Dr. Michelle Aguilar Ong ng Mabalacat City College at talaga namang nagpapakadalubhasa ho siya upang matulungan din yung ating komunidad. Nakita ho natin kung gaano din kaganda ito at syempre, hindi na natin kailangan sabihin yung mga awards na nakuha will speak for the service na ginagawa ho nitong MCC sa ating komunidad, lalong-lalo na ho ni Dr. Michelle Ong. Ayan. Congratulations! Pagbati ho.
Eto ho mga kabalen, sa oras na ito, mapag-usapan naman natin, kayo ba nagbabalak magnegosyo o naghahanap ho kayo ng service na maaasahan, yung all around, yung pwedeng pangharabas, matibay, kayang-kaya nating ika nga pangsabayan sa kalsada, maraming mailululan. Aba, eto ho, Mitsubishi L300. Ay may baguhong modelo, silipin natin para ho sa mga naghahanap nitong all-around vehicle na maaasahan sa iba't ibang larangan. Narito po ang kwento. Today we will showcase our L300 po, or yung pinaka top selling na brand na variant for businesses. Ayan. As you can see, meron po kaming promo na 25,000 down. At the same time po, free 2 months amortization siya, ma'am. So, pwede siya for business and makakatipid din po siya for monthly payment po kasi pay after 2 months na po siya, ma'am. Actually, ito ma'am, yung same siya ng variant sa mga lumabas na 2020 onwards. Bali, pinagkaiba lang po niya dun sa mga older variant, older model po is yung Euro 2. Ito kasi ma'am, Euro 4 na. So, parang truck na yung mismong engine niya. Euro 4 kasi ma'am, ang definition po kasi nun ma'am is mas lumaki yung engine niya. Sa economy kasi ma'am, yung mismong usok, mas lesser sa usok, ganun siya. Actually, yung makina po niya is 2.2 liter diesel po, MIVEC engine din po siya. Bali yan ma'am, fuel capacity po niya is 11 to 12 liter capacity din po siya. Actually, depende pa rin po siya sa driving ni client, ang driver. Meron kami dito ma'am, yung display namin is FB Body Exceed na dual aircon po. Price nito ma'am is 1,034,380. Yung isang variant naman po, which is yung cabin chassis lang, yung ulo lang po siya, nasa 125,000. Sa 25,000 na down payment po namin with free 2 months, meron po siyang free 1-year insurance, 3 years LTO, shuttle mortgage, plus yung tint, floor mat, seat cover po, yung tools, yung umbrella ma'am. Tapos, meron din siyang free periodic maintenance labor. And yung bago namin ngayon na 32,500 Laos Group Care po na free. Ito ho mga kabalen, sa ibang balita, para ho sa mga naghahanap naman ng gustong pasyalan o pagdausan ng pagdarasal ngayon ho Lenten season. Dito ho sa may Tarlac, binuksan ho itong exhibit, first Lenten exhibit ng Tarlac Tourism Office. Tampok ho dito yung iba't ibang mga santo na inorganisa ho ito ng Provincial Tourism ng Tarlac. Bahagi ito ng paggunita sa panahon ng Kwaresma. Ayon ho kay Governor Susan Yap, nais ho nilang hikayatin yung publiko na makiisa sa isang spiritual at cultural journey. Bukas po ang first Lenten exhibit sa Museo de Tarlac, Tarlac City mula po 8 a.m. hanggang 5 p.m. at maaari itong bisitahin hanggang April 10, 2025.
balita naman tayo. Aabot ho sa 782,000 na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ho ng pulisya sa dalawang high-value individual at 3 drug suspect sa Pampanga. Umaga ho nitong March 14 o Biyernes, isinagawa ho yung joint operation dyan ho sa Mabalacat City o ng Mabalacat City Police at kasama ho yung Regional Intelligence Unit. Nagresulta ho sa pagkakahuli ni alias Dul. Arestado rin ang kanyang kasamahan na sina alias Joe, Jay at Vin matapos pong makuhanan ng 60 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 408,000 pesos. Inagabihan po isa pang buy-bust operation ang ginawa naman sa San Jose, Magalang, Pampanga, kung saan dito ho nahuli yung isa pang high-value individual na si Aldrin na taga Mabalacat City rin. At nakumpiska ho mula sa kanya itong 55 grams ng suspected shabu na tinatayang nasa 374,000 pesos ang street value. At muli hong binigyan diin ng PRO3 na patuloy ang kanilang kampanya kontra illegal na droga. At yan ho mga kababayan ang latest update na nakalap ho ng ating news team ngayon hong araw. Ito ho mga kababayan, meron pa tayong ibang mga binabateang balita. Antabayanan ho yan sa CLTV 36 news page at tuloy-tuloy ho ang ating pag-update dyan. Muli, ito po ang CLTV 36 news stream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok. Kita-kita ho tayo muli bukas, parehong oras. Mag-ingat ho tayong palagi.